ko, bored na kayo sa bahay nyo and limited stock. Limited lang yung nandyan sa rep nyo. Mang dami yung cravings. Milk tea, french fries, burger. Wala kaming magawa kundi maghintay ng isang buwan. Pero may solusyon tayo dyan. Gagawin tayo ng DIY milk tea for today kasi crave na tayo ng milk tea pero wala tayong magawa. So, gagawa tayo ng DIY milk tea for today. Panbahay. Naglaba ako ng cortina namin. So, very productive. Ito lang mga kailangan natin. Sugar. Milk. Cup. And may chocolate tayo. Galing sa rep. And yung tea. Lipton lang siya, guys. So, let's